Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa po ninyo ng mga sa katahuran nining mga orasaha. Ayan, magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At syempre, welcome naman po sa ating programang Totoy na Lab. Ayan, ito po yung Uncle Totoy at ako may kasama ninyo hanggang 12 midnight. Ayan, kumustamos po ang ating araw ng Huwebes. Grabe no ang init ng panahon. Kasing init ng ating kumukulong mantika. Ayan at syempre naman mga kabisyo no, yawards oh. Ayan sabi po ng Pag-asa, patikim pa lang daw itong tindi ng init nitong mga nakaraang araw. Ang tanong, kaya pa ba? Kaya as in kaya mukat. At syempre naman mga kabisyo no, yan. Magandang pag-uusapan po natin to hanggang alas 12 po ng madaling araw. Kaya tutoy na po tayo. Ayan, sa mga kabisyo po nating nasa lansangan ngayon. Yung mga driver po natin. No? Hello, magandang gabi po sa inyo. Ang ating mga Lalamove driver, Grab driver, ang ating mga kumakain. Mga nagbabantay po sa mga karinderya. No? Hello po sa inyo at welcome na naman po sa ating programa. Ayan. At sa gabing ito mga kabisyo, pag-uusapan po natin etong tungkol po sa gabi. Alam mo mga kabisyo, no? Swerte po yung mga may trabaho ng gabi kasi pag gabi yung trabaho ninyo, at least kahit papano, hindi siya masyadong mainit, no? Hindi kagaya ng mga nagtatrabaho po ng umaga o kaya hapon, grabe ang tindi ng init. Kaya sa gabing ito, pag-uusapan din natin ang tungkol din sa gabi. Ano bang meron dyan sa gabi? Yan, ang kahalagahan sa gabi. Pag sinabi mong gabi kasi mga kabisyo, ayan, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na po yan. Pag gabi, ang sasabihin ninyo, pantulog, di ba? Ang gabi po ay hindi lamang isang panahon ng pagpapahinga o kaya naman pagtulog po, no? Kundi, meron itong magandang or mahalagang papel po sa ating buhay. Ayan, at yan po ang ating pag-uusapan mga kabisyo. Dito po hanggang alas 12 ng madaling araw. Ayan. Pwede po kayong mag-message sa aking fanpage sa Totoy Bato Official. Ayan, maganda po yan ang ating pag-uusapan. Mag-comment po kayo doon at may nakalagay mga pwedeng gawin sa dilim. Ako po inyong Uncle Totoy, Totoy Bato. May gabi kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!